Samantala, hinimok po ng Commission on Elections or COMELEC ang mga aspiring candidates pagdating po sa pagtalima ng mga ito sa mga nakatakdang election rules and guidelines. Ito ay may kaugnayan na pa rin lalo na at mag-uumpisa ng Oplan Baklas kung saan tatanggalin na mga oversized campaign posters maging mga unauthorized materials. Sa naganap na kapihan sa Ilocos ng PIA, inihayag po ni Attorney Balarbara ang Ilocos COMELEC Assistant Regional Election Officer na pupulungin ng mga coordinators ng mga kumakandidato pagdating sa naturang usapina. Iminumungkahi nito na ang mga kinakailangang sundin na kautusan tulad na lamang ng paglalagay ng mga campaign posters sa wastong mga lugar lamang tulad ng plaza, barangay hall, public market, covered courts, parke at gymnasium at street corners at hindi sa mga electrical posts o mga puno. Ipinaalala rin ang mga tamang sukat ng mga ikakabit na mga posters at ang paglalagay ng paid for by kasama ang pangalan ng pumondo nito at ang adresa. Iginiit naman po ng COMELEC na instriktong ipapatupad ang mga nakautusang nakapaloob dito at may karampatang parusang sinumang mapapatunayang lumabag sa anumang election offense sa ilalim ng Omnibus Election Code. IFM News. IFM News. IFM News.